Pruwat na distrelot. So ito nakawat. Nakatatanalot ka Pedro Totoleray. Pedro. Pat nga ni. Pedro Juan Judas. Basta upat tira. Nangawat tira. Sa mga kahari apa ba ito? Sunod ito. Kahari. Nangawat tira ito. Hari. Kapag nadakpan nila ng upat. Si ito no. May dako kay nangawat ka mo. May dako yung paparosa. Taka bisa anong maglidong nga prutas. O sulod niyo dyan yung kitops. Ang kanuan. Limon. Ang kapidro. Nagbera ka bugos. Lima. Oh no! Ang kagwa naman ka dalandan. Kardak ko. Hira usa, dalandan. Ano na naman pro itakuan nga. Rambutan. Yawa na magtitinawala ya. Ako na sigon rambutan. Hala ko no, Pedro. Dini, sulod. Ay, ba't itakon na ating pakuan? Hindi magandang mo. Sulod dini. Sulod. Pakuan na nila. Magtitinawala kay Limon. Dali mo kay Balido nga niya kay Pungkuan karna ko. Nausa na. Nausa pa ko na. Hindi ko na papaday. May dala tuluan kan, may dala to sa karyan. Anhari tikalagas na sa tungod may dala sumaliwan na yung pagkahari. May niya anak darakuan nga prinsesa umusala. Kaya niya mag-asawa niya anak kaya siyempre kaya niya may maging hari na tiya palasyo. Niya kasi palasyo bulanit nga niya rin niya magsakop karan put nga itong lawa tapos dito ang ligat nga lawa ang may dala pinaka pangindida tapos may tubig tapos pulong buhaya. Ay nira ko sa pinaka tira palasyo pinakabot nga hindi makakuha hindi kasi nalilibutan niya itong salo. Sa hari kasi nakadayang palasyon mga tao nakatun mga nakatun tabok kanikuan pinakasalo kung hino man kuno iton makatabok nga di asat nga malabay kuno nga salo maglalangoy asat maging asawa ng prinsesa o di rin nagpapiling hari kuno at niya karuyag pwede liwat kuno kwarta pwede mapakasilan tiya prinsesa kung hino kuno iton makakatabok nga di maglalangoy nga di pili kwarta kung ako anak diyantik dala milinok sa mga lalaki dali-dali na tapos nakasag kaya nakligtas yung ano katunbot nga kuhan palasyo kaya ating baroyag kwarta kantok anak nakakalasad ka ng lalaki manunulay wari kat labot yung kwarta ngit mo anak anahong oras di barang kunino nagdaswa akong dito. Oh no! Hinduso lang yan. Asa ngayon madagmitan lang eh. Mayawan lahat papalit ang dos. Yahulogin dos. Napakamahan lang eh. No. Nagigit ako bawat yan. Nagigit ako. Baka nagkukalat yung sila nga. Ikaw pula ko. Baka nagkukalat yung sila nga. Ikaw pula ko. Mga labot ngayon mo. Yung mo alas nga